So ayan, hello mga ka-esang, welcome back to my channel. It's me again, LAPTRIP To. Sa mga bago pa lang po sa aking channel, don't forget to subscribe. I-hit nyo lang po yung subscribe button at pakihit na rin ang ating notification bell para sa mga susunod pang mga videos natin. Galing po tayo ng La Union at may natanggap po tayo invitation. So, buksan natin yung invitation. Ayun nga pala, kasama ko ngayon si Daging. Ayan. Ayan si Marcus. Ayan. Parang naantok pa. Ayan si Kuya Phil. Kasama namin si Kuya Jason na sa harap. Then, kaya kasama din namin si Kuya Dante, driver natin ngayong araw na to. So, ito, invitation. Together with our families, we, Regine and Janice, invited you to share and witness our joy in the celebration of our marriage on Saturday, which is today, 2 o'clock in the afternoon, sa IFI National Cathedral. So, ang reception nila is sa may City Garden Suites. Then, nakalagay dito, attire. It's a noon to evening event. Come in a suit or a plain formal dress in a symbol that makes you feel awesome. So kailangan para doon formal dress. Parang hindi formal yung damit ko. No worries kasi wala tayong suit. Ayan, hello mga ka-esang, nandito na tayo ngayon sa may Intramuros. So, dito gaganapin yung kasal sa may IFI Cathedral. So, manonood muna tayo ng ceremony dahil mamaya pupunta tayo sa may reception at doon tayo magmumukbang. Dahil sa mukbang challenge na to, walang hiya-hiya dahil doon, libre ang pagkain, libre lahat. So, that's the opportunity na makakapag-mukbang tayo doon. So, marami tayong kakainin, papakabusog tayo, pero ngayon magugutom muna tayo dahil medyo mahaba-haba pa ang ceremony sa loob. Mga ka-esa, mamaya kita-kita tayo sa may reception, so see you! Ginaganap na nga ang ceremony sa loob. So, kunti minuto na lang at tayo pumunta na sa reception at tayo ay mag-mukbang. Dahil marami na silang food sa mga pagkain sa reception. So, siguro yun yung pinaka-perfect tayo para mag-mukbang, diba? Marami na lang. At walang hiya. Dapat yun na. So, puntahan ko na yung ceremony. Kita-kita tayo mag-mukbang. So ayan, tapos na nga ang ceremony. So pupunta tayo ngayon sa may saan yung reception? City Garden. Ayan, City Garden Suites. City Garden Suites. Pupunta tayo sa may reception. So kita-kita tayo dyan mga ka-esang. Nandito tayo sa may City Garden.
lumabas muna ako for this vlog. So, ayan, nagkakasiyahan pa lang sa loob. So, matatapos ko lang kumain. Sobrang busog na busog. Hindi naman kahit ko lang. So, hindi ako masyadong nakabasa na sa loob kanina. Sobrang in-enjoy ko na lang yung food.